What is up guys? Ngayon meron tayo ditong iPhone 6 na ang problema ay no power, so blackout lang siya. Troubleshoot natin kung anong problema nito. So stay tuned lang. So guys, bubuksan lang natin ang ating iPhone gaya nito. So kung hindi nyo pa alam buksan to, check nyo lang po yung ating previous video about iPhone 6. So pinakita ko kung paano iangat itong LCD na to. So once na nandito na tayo, tanggalin natin yung tornilyo ng frame ng battery. So tatanggalin lang muna natin yung battery cable. After natin matanggal, kunin natin ang ating multimeter tester. So isa-set lang natin to sa voltage, DC voltage, at iti-test natin ang terminal ng battery. So importante rin na i-check ninyo yung diagram ng mismong battery terminal. So makikita nyo yan sa Google para alam ninyo kung nasan yung positive tsaka negative. So in this case, yung red yung positive nasa taas, yung gray yung negative nasa baba. So gamit ang ating multimeter tester, testing natin yung red probe sa red positive and then yung gray dun sa black probe ng negative ng aking tester. So dapat may papalo dyan na voltage. So dito sa case ng aking battery, 0 voltage siya. So walang karga yung ating battery. So totally drain po ito. Guys, yung gantong problema medyo common to sa iPhone, lalo na pagka total drain yung inyong battery. Kung minsan may problema rin sa charging pin. So pagka hindi kumakarga ng ayos yung charging pin nyo, total drain yung mismong battery. Or pag yung mismong battery sira na yung discharge protection nya, nagsi-0 voltage talaga yan. So dapat kasi mag-maintain lang yan yung pinaka voltage na 3 volts para at least hindi mag-over discharge. So kung sira na yung mga yun, pwedeng may mag-discharge na yung mismong battery natin. So dito sa guide natin, itinuturo ko lang yung kung paano yung procedure ng pag-charge ng battery. Pag manually lang tayo, manual charging lang. So meron kasi nabibili na pang-charge na mismo or battery tester na ganito. So same procedure lang naman ang gagawin natin. So mano-mano lang tayo para lang makita ninyo kung paano. Pwede rin naman kayong bumili ng ganitong device para mas mapadali yung pag-charge ninyo. So ang gagamitin natin dito is AVR power supply. So ganito po yung itsura niyan. And then, imamatch natin yung mismong voltage and amperes ng battery. Yun ang isaset natin dun sa AVR. So, yung voltage, ito-set natin sa 3.8 at ang amperes naman about 2 amperes or 3. So, depende naman yan. Para lang naman sa fast charging yung amps na yan. So, ganito yung gagawin natin dyan guys. Kukunin natin yung negative and positive probe ng ating tester, yung black tsaka red. So pag kinuha natin to, ito yung ikakabit natin sa ating power supply. Lalagay natin sa positive and negative ng ating power supply. So makikita niyo from power supply, kakabit ko siya rito, makikita niyo na 3.8 volts yung galing dito sa aking probe. So may voltage ngayon to. Ngayon itutusok natin to sa ating terminal ng battery. So dahan-dahan dapat ingatan natin na wag mag-short. Ipesto lang natin sa positive, negative sa negative. So makikita natin sa ating power supply yung amperes. Tataas yung ampere nun. So pababa yung ampere hanggang sa ma-reach natin yung 0, and that time ay fully charged na yung battery. So medyo tiyaga lang tayo sa paghawak nito kasi medyo nakakangalay kasi kailangan naka-steady ka lang talaga. So hindi naman kailangan na naka-full charge to. Ang kailangan mo lang dyan is kumarga lang siya. At least magkaroon lang siya ng 3 volts kasi syempre 0 volts yung battery natin. Ngayon parang sinashock natin siya para magkaroon ng voltage ulit. So kahit konti lang, kahit 3 volts, 3.2, basta meron siyang voltage. Diyan, itutuloy na natin siya i-charge gamit yung mismong charger niya. Ngayon, once na kinabit natin yung ating battery terminal at sinaksak natin yung charger, kung tama yung process na ginawa natin, mag-o-on na ito ng kusa. So, nakita nyo na power na po siya. So, nakita natin na yun lang yung pinaka-cause ng problema, yung 0 voltage. So, ito, ayos na to. Gagana na yan. I-charge na lang natin siya gamit ng ating charger. So simple fix lang po ito. Kung may natutunan kayo, please give a thumbs up and then comment, share this video and subscribe na rin po para magkita-kita tayo sa susunod nating video. Thank you guys for watching.